Ang daming kalabasa, oh. Malaki, maliit. Lalaki. Hala. Hala, ang gaganda. Hindi lang. Tita! Ang dami, oh, sitaw. Umiina ka, buniyak ng iyak si Kay. Hindi mo nakita pa si Kayson Mina. Asan si Kay Alison pala? Yun o, nandun. Umiyak. Bakit? Dito hindi sinama ni Kay Roland. Hindi kayo umiyak kay Kayson kahapon. Umiyak ka guys. Sa damit yun. Mona dia, tol. Video namin? Ano ba yan? Ilang braso? Ano to eh? Ano yan, Mi? Uy, tika muna, Kim. Oh, Lance mga Lance. Kukunin pa ba to? Iwan ko. Mami, kukunin pa ba to? Ito naman si Mami. Saan galing yan? Doon sa ano, yung sa bus. Ang titinda. Oh, kuha tayo. Masarap yung mabulang. Marami. Masarap yan, may. Sitaw. Ayan yung naman sa Oh, may. Kaya. Dalawa na. Hindi, naggagala. Donte. Dito, sa ano? Humaba na yung bangas mo, Mami? Ha? Tobe. Ay, kumain ka na na. Kumain ka na na. Ikaw, kuya, tapos ka na? Tikman mo lang, kuya. Masarap to, cheese to. Kagapot-put ko lang. Kaya, Ano si Balas Kambal? Ay, meron na yung Ha? sira ang camera. Ikot mo yan natin diyan. Vlogger ko. Ikot mo yung buong barangay. Ayoko nga. Tama na ng bakla mo. Ganyan yung vlogger. Dito lang natin. Off sa vlogger nga mo. Marunong ako mag-vlog, no? Vlogger sa tisali mo? Bakit? Para makita ka ng ano ate sila. Video mo sarili mo. Ay, tama, kung 30 pa sila, may dala ako doon. La, ang lakas ng hangin. Lala. Asa si Kuya Alex? Long time no sit eh. Ba't nang si... Doon mo ipasok din sa loob. Sa loob, Mi. Hi, B-boy. Bakit nandito sa... Sa'yo ka, Piboy. Doon sa loob, Mi. Yan, meron bagong ligo. Walang ligo. Walang ligo. Gaya kami ng ano, sibuyas sa bawang. Ganda mo, tiya. I woke up like this sa tita yan. Edit, kuya. Daming bawang mo. Yan, ang raming babalata namin. Ito. Isang bag. Tapos ito pa yung meat na babalata namin. Ay, nababalatan namin ito. Yun naman, yung... Yes, oh. Ito naman si Mami. Ito yung bawang. Marami. yan, anak ko. Ito pala yung nababalatan nila ngayon. Ang usok. Manang, te. Bakit ka mo? Yay,
ate. Mama, ano